Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salamu warahmatullahi wabarakatuh at magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal naming kababayan. So, meron lang po akong isa no, na kailangan gamitin ng bawat isang tao na naghahanap ng katotohanan. Bawat tao na nilikha ng ating Tagapaglikha ay pinagkalooban ng isang bagay. Ano po yun? Yuon po yung talino. Kung bibigyan natin ng pansin, mga kapatid, at mga kababayan kung gagamitin ng bawat isa ang talino, doon niya matutunghaya ng katotohanan. Halimbawa, kung itong halimbawang ito ay speaker at ito ay kulay gray. Kasi bakit mo nasabi na kulay gray? Sa kadahilanan na ginamit mo yung talino mo. So kapag itong lalagyanan na ito ng mic, tinignan mo kung kulay, sabihin mo kulay itim. Sapagkat ginamit mo ang talino mo. Alam ng tao kung alin yung kulay gray dito at kulay itim. So ginamit natin ang talino, kaya alam nating piliin. So minsan, may mga palaisipan na ginagawa ang mga tao na madali lamang sagutin sa kadahilanan nagamit natin ang ating talino. Katulad na lamang ng 1 plus 1 plus 1 equals 3. Merong mga tao na 1 plus 1 plus 1 equals 1. So, halimbawa, sinasabi nila na ang Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo na tatlo ay naging isa lang. So, kung gagamitin natin ng ating talino, ang tatlo is tatlo, ang isa ay isa. Kung atin din bibigyan ng pansin, kahit sinong tao ang tanungin mo, ang Diyos ba ay perpekto? Ibig sabihin ng perfecto, yung walang kulang, walang pangangailangan. So, yun ang Diyos. Sasabihin niya, yes, ang Diyos is perfecto. So, dahil nasabi mo yun, dahil ginamit mo ang talino mo. Pero karamihan sa mga tao ngayon, sinasabi nila na si Jesus is Diyos. Pero kung tatanungin mo sila, si Jesus Cristo ba ikumain? Uminom? Oo. Ibig sabihin, si Jesus Cristo nagutom at nauhaw. So, si Yesu Kristo is napagod at namahinga. So, si Yesu Kristo pala, kailangan niya ng pagkain, kailangan niya ng tubig, at kailangan niyang uminom. So, si Yesu Kristo ay mayroong pangangailangan. Hindi siya perfecto. Pero yung Diyos, perfecto. Kung gagamitin natin ang ating talino, ang pipiliin natin ang ating tagapaglikha na si Allah dahil perfecto. Pero si Yesu Kristo, hindi mo siya ilalagay bilang Diyos pag ginamit mo yung talino mo. Kasi nga, no? Siya ay mayroong pangangailangan. So sa pagkakataong ito mga kababayan, kung gagamitin natin ang ating talino sa pagpili ng katotohanan, matutunghayan natin kung anong susundin natin na tama. So isa pa, halimbawa, sa panahon ni propeta Noah, isang Diyos lamang ang inuutos niya na sambahin. Sa panahon ni Abraham, ni David, ni Salomon, ni Moises, ni Jesus. Lahat sila, isang Diyos lamang ang pinapasamba nila. Pero paglipas ni Jesus, may mga tao na naimbento, nagimbento imbento na tatlo ang Diyos. Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. At at nagpadala uli ang ating tagapaglikha na si Allah nang si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So nagpadala uli ang Allah ng propeta at sinabi ni propeta Muhammad, la ilaha illallah. Walang ibang diyos na dapat sambahin maliban sa Allah. Kul huwa Allahu ahad. Ang Allah ay nag-iisa. So kung gagamitin natin ang ating talino, no? Huwag mong isipin na yung Diyos una inutos niya sa mga tao sa panahon ni Noah hanggang kay Jesus na isa lang ang Diyos at nagbago yung isip niya, ginawa niyang tatlo yung inutos niyang Diyos at nagbago uli isip niya, ginawa niyang isa uli. So, ganun po ba yon So, ating mga kababayan, kung ating bibigyan ng pansin ang Diyos, kung gagamitin natin ang ating talino, simula kay Propeta Noah hanggang kay Propeta Muhammad SAW, isang Diyos lamang ang pinapasamba siya lamang ang dapat sambahin. Ibig sabihin, kung gagamitin natin ang ating mga talino, gawa-gawa lang ng mga tao ang pagsamba sa maraming Diyos. Gawa-gawa lang ng mga tao ang pagsamba kay Heso Kristo. Kaya mga kababayan, hindi dahil sinasabi ko ito, ikaw yung magagalit na. Ang punto ko, gamitin mo ang iyong talino para matunghayan mo kung ano ang katotohanan at kung ano ang magbibigay sa iyo ng buhay na walang hanggan at kapayapaan sa puso mo. Kaya ang payo ko sa iyo, pag-aralan mo ang Islam. Dito mo magagamit ang iyong talino at mapapakinabangan. So hanggang dito na lamang. Magandang araw po sa inyong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa mga kamusliman.